Hello guys, good morning. Ayan, katatapos lang ng ng night shift ko. After 3 nights. So, maglakad-lakad tayo. Mukhang maganda ang araw ngayon eh. Ayan. Ito yung sumisikat na araw. Ayan. Okay guys, tara, samahan niyo ako. Guys, ganda ng dito oh. Ganda ng nature ba? Yan. Marami nagja-jogging dito. Ganda kasi yung yung lugar. Morning. Hirap kasi guys pag walang exercise. Pag nakailang nights na ako, hindi nakakapagod pag walang exercise. Ayan guys, tingnan nyo yung swan. Yan, may nagbabike pa. Padaanin muna natin. Gandang mag-exercise dito. Ako very unfit at the moment. Kaya lakad-lakad lang muna. Hindi pa natin kakayanin ng takbo. And guys, punta tayo dito sa may bridge. Yan guys, pakinggan yung mga ibon dito ah. Ganda, di ba? Munong robin, no? That's robin, guys. Oh, how nice to get really close on a bird like this. Hey guys, hindi siya shy. Ito tayo para may perfect view tayo. Yan, no? Kita niyo siya? Very friendly robin. Hello. Ang ganda niya guys, oh. Robin. Ang galing, ano? Nice. Yeah, lakad pa tayo.
tayo. Sundan lang natin tong seaside. Tingnan natin kung saan tayo aabot. Oop. He's trying to bite me. Hello. Morning. You hungry? Are you hungry? Are you hungry? Don't eat my camera. Don't eat my camera, please. Oh. You're not camera shy, are you? Oh. There you go. Ayan, sakto guys. Nakabalik na tayo dito sa kotse. Ayan na, paulan na. Kaya buti nakabalik tayo. Kung inabutan tayo ng ulan, nyari. Sige, ito na ako guys. Kuha muna tayo ng breakfast. Alright, let's go guys. Hanap tayo ng kakainan natin. Yeah, medyo cloudy ngayon guys, oh. Pero kanina may araw eh. Lalo lang nag-cloudy. Iba talaga panahon dito sa UK. Tayo dito sa McDonald's lang tayo. Breakfast sa McDonald's. Drive-thru lang tayo dito sa McDonald guys. Kasi ako'y gutom na talaga.
Yeah, can I have a double sausage and egg McMuffin, please? Yeah, what drink? I'll have a hot chocolate, please. Yeah, Lovely. Cheers. that'll be £4.9 at present, that's a million please. Okay, thank you. Thank you. Yan guys, naka-order na tayo. Dito sa ano na drive-thru. Busy ng McDonald's. Ang aga pa. Grabe. Hiya. Yeah. That's hot. Yeah, that's one. Yeah, thank you. Lovely. Cheers. Thank you. Bye. Thank you. Cheers, mate. Thank you. Ayan guys, naka-order na tayo. Ayan guys, may pagkain na tayo. So, mag-ano muna tayo. Alcohol. Mag-wipes na tayo kanina eh. So ngayon, mag-alcohol muna tayo bago kumain. Habang lakaran sumakit yung paa ko Sabi. Okay. Yan, meron tayong hot chocolate at saka double egg and sausage McMuffin. Tayo sa McDonald's. Gutom na ako. Gutom na, antok pa. Up. Kain po tayo. Sabi. Sulit yung lakad ko. Matutik pa yung ibang lakaram. Sabi. Sarap maglakad doon. First time kong umabot dun sa dulo na yun. Ganda pala doon. Sunod guys, mag-jogging naman tayo nyo. Samahan nyo ako mag-jogging. Mahirap, yung nasa bahay lang. Tapos wala ka exercise. Kain ka lang ng kain. Nagyagyan ka ng weight. Tapos lalo ka nang hihina. Habang tumataba ka, lalo ka nang hihina. Ngayon. Kahit galing ng night shift, nasamantala ko makalakad. Makalaro yung katawan. Saan tayo? Parang napansin ko lang lahat ng lakad ko pagkatapos may kain bawing-bawi. Siya nga pala. And mega love shout out to all the team na sumusuporta palagi, si Team Explorer, Team Ugod, Team Bato, Team Tulungan. Yan. Salamat po sa inyong suporta palagi. Also, mega love shout out din po sa aking napakabait na kaibigan na laging nakasupport sa akin. Yan po si Sister Bernadette Vlog. Yan, dikitan nyo po yan guys, yung mga bilanggit ko sa inyo. Yan, mega love shout out din po sa aking family na laging nagsusupport, sa aking mga kumari at kumpare. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. At huwag po kayo magsasawang sumuporta. Kung meron po kayong gusto na i-feature natin dito sa channel na to, just comment down below
At susubukan ko pong gawin, o kung ano man may mga question kayo, mag-comment po kayo at susubukan po nating gawa ng video yan. Mega love shoutout sa aking mga members. So, sige po, until next time. Yeah, maraming salamat po sa pagsama uli sa aking morning walk. And I'll see you again next time. Mag-iingat po kayo lahat. And hope you have a good day. Sige po, God bless po sa inyo lahat. Bye!